usapan. Basag. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. At mega love shoutout po sa ating walang sawang mga taga-suporta. Ayan, good morning po. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod, kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog, ayan, kay G Chang Wok, kay Kagawad Antonihan, kay Ma'am Analisa, mega love shout out ng Maisog, Malaysia. Ayan, mega love shout out po. Kay Paul Donis Official, kay Madam Sorina Habalia. Ayan, good morning. Alright, at kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Alright. Mega love shout out po sa inyong lahat. Like done, sabi ni Madam Sorina Habalia. Ayan, good morning. 2 million in the house. Alright, at kahapon nga po ay nagkaroon ng binabaan ng warrant yung 14 Marines. Ayan, 14 na lang po kasi po yung apat ay napabalitang bumaliktad, no? At yun nga ang lumalabas na iniwan na sila. Yung kaya 14 na lang ang lumalabas. 14 na lang ang lumalaban, no? Alam nyo, mahirap naman natin gawa ng baka hindi na nila nakayanan yung pressure, no? Kasi nga dumating yung mga punto na talagang kaliwat kanan na inupiran. Ang masaklap doon, kinuha pa ng ombudsman yung kanilang mga salaysay bago sila nag-recant ng kanilang mga sinumpaan na salaysay. Kaya malaki ang tsansa na sa pag-recant nila yung kanilang kinasuhan ay mabasura. Baka bumaliktad din sa bandang huli ang 14 na silaw na ang apat. Yun nga po ang pinag-alala ng lahat kasi nga yung tatlo doon ay kinuhaan ng ombudsman ng salaysay yung tungkol doon sa baka yung kay Martin Romualdez na kaso, kaya ang mangyari baka mamaya mapawalang sala pa rin si Congressman Martin Romualdez doon sa kasi nag-recant na sila ng kanilang kasi bukod doon sa yung kanilang yung kanilang mga salaysay ay I think laban kay Martin Romualdez, dating House Speaker Martin Romualdez. Kaya malaki ang tsansa na mapawalang bisa, mapawalang sala pagdating sa investigasyon ng ombudsman kasi po ay napawalang nagrekanta nga sila ng kanilang mga sinumpaang salaysay. Yun. Sana naman wag na silang magpadala sa pressure, no? Kasi kung magpadala pa sila sa pressure hanggat sa maubos yung 18, ano pa ang ating pinaglalaban, di ba? Ayon nga dito kay Atty. Balikod, nananawagan siya sa publiko na si Atty. Libito Balikod na samahan sila sa gitna ng umano'y
pagkakasala sa pagproseso ng piyansa ng Brave 14 sa Las Piñas. Kasi po kahapon, dumating daw sila ay alas 8:30 ng umaga. Pero sa hindi daw maipaliwanag ng korte na ang na-process lang is 3. Ayan, Lisong Song, good morning. 3 lang hanggang maghapon, hanggang alas 5. Pero magtataka kayo. Alas 8:30 sila dumating. I think pang alas 10 ng umaga, yung kapulisan ng Las Piñas nandoon na. Ibig sabihin, baka may mga nakaplano na. No? Laro nila ang balibaliktad. Akala ba nila di sila mababaliktaran lahat? Kahit ano gawin nila, katotohanan pa rin ang lalabas. Pagkakaalam ko doon, pagkakaalam ko sa mga ganyan, ang pinapanigan pa rin ng korte ay yung una nilang sinumpaan na salaysay. Yan ang tinitimbang na mas mabigat pagdating doon sa kanilang pagrikan, no? Kaya abangan natin ang mga susunod na Kaya makikitang sinasabi nga ni Atty. Baligod na maaaring planado na nila na talagang idili-dili yung kaya nga Ayan, dalawa yan. Kay Mudya parehas. Mag-asawa Hindi, pinagpalit. Kay Mudya nga daw yan. Para sabihin ay isa. Lovers. Yan nga ang mahirap doon kasi nga ang ayon nga kay Atty. Baligod na parang planado ang lahat kasi nga alas 8:30 sila nagsimula mag-process. Alas 5 ng hapon ay alas 5 ng hapon 3 lang ang natapos. Akalain mo yun? 14 lang yun aayusin. No, ang pagkakaalam ko kasi, i-correct nyo ako kung sinong marunong dyan pagdating sa Pagdating kasi ng pag-process ng piyansa, alam ko, pwede yan kahit sa ibang may mga online hindi ko alam kasi may mga nakapag lang sa akin na pwede yan kahit saang lugar ka, pwede mong i-process sa ganitong lugar, sa ibang lugar. Kasi may naman na tayo online no? Pwede mong i-process sa ibang lugar. Pero ang nangyari kasi nga may mga dokumento pa daw na hinihingi na ibigay naman. Ang problema talagang dinili-dili para pero kung titingnan mo kung pagbabasihan natin ang kwento ni Atty. Baligod is alas 10 pa lang ng umaga nandun ang kapulisan. Nagre-ready na para kunin yung 14 Marines para dalhin sa sa kulungan. 'Di ba? Nasabay na nila ang katotohanan kahit bumaliktad man sila. Lahat, alam na ng lahat ang nagnakaw sila. Iyan nga po. Tsaka hindi pa naman lahat kasi ang nawawala pa is yung dalawa nilang si Mark Tigsay at saka yung isa. At saka si Saldico. Iyan ang pinakamabigat doon. Ibig sabihin, itong 14 Marines kasi, ito lang ang nagko-corroborate doon sa mga binitawan na salita ni Saldico. Gawa ng sila nga yung tagapagdala ng mga malita. Sila ang tagapaghatid, sila ang tagapag-deliver. Kaya mabigat din yung nila. Pero kung lumabas si Saldico, si Mark Tigsay, at iyon ang sinundan nung dalawa, mas mabigat pa rin itong, kahit bumaliktad na itong 18 Marines na ito, ay yun pa rin ang magiging yun pa rin ang magiging basihan yung mga sinabi nila Saldico. No?
Kasi, pag sinabi ni Saldico na napunta kay ah, halimbawa, napunta sa mga congressman. Pag sinabi ni Saldico, oh, ganitong congressman, sino ang nagdala? Di ba? Ibig sabihin, doon sa 18 Marines, lalabas pa rin na ang masusunod, yung unang binitawan nilang salaysay. Yan. Tama, nasabi na nilang katotohanan, kahit bumaliktad man sila. Lahat, alam na ng lahat. Kaya nga po, yun ang doon. Kaya magiging mabigat pa rin yung kanilang yung unang binitawan nila sa salaysay. Kaya yun, hanggang kagabi nga po ay nagbigil sila. Nagbigil po sila doon sa nagbigil po yung mga iba nating kasamahan doon sa Las Piñas Ayan. Nandito po yung dahil nung mga alas 8 yata ng gabi, prinasis na yung kanilang pag-medical dahil nga dadali na sila sa ito. Pakinggan po natin. Ay, magandang gabi po sa ating mga kababayan. Dito tayo sa bahagi ng Las Piñas sa District Hospital kung saan ay nagkakaroon nagpa-medical po yung ating mga Marines, mga kababayan, mga dating sundalo at iniskortan ho ng napakaraming mga kapulisan. At ito ho ang kaganapan ngayon dito mga kababayan. At hindi, sabi nila parang hindi yata nakapag-fail. Kaya ito talaga masasabi ho natin mga kababayan, talagang kinigipit po nila. Nang sa ganun ay tuluyang makulong. Pero ginagawa po ng paraan ni Atty. Balikod nang sa ganun mga kababayan ay hindi talaga tuluyan, no? Kasi alam naman ho natin kapag nasa loob na ho ng kulungan, napakaraming posibleng gawin, no? Yung nasa administrasyon. Kaya patuloy ho binabantayan ng ating mga vloggers. Nandito rin nakaantaba yung ating mga DRS. May mga kasama rin po tayong SMNA, Net25 at ibang mga mainstream media upang i-monitor ang sitwasyon dito sa may bahagi ng Las Piñas kung saan ngayon nandito ho yung 10 ng mga Marines, mga kababayan. Ayan. Kagabi nga po, natuluyan na silang dalhin, pero umaasa Ito sila. Ito ang gaganapan ngayon. Talagang walang bitawan po ito mga kababayan. Dahil nga kahapon ay apat doon sa Marines ay binawi na ho yung kanilang mga testimonya ay posible doon mga kababayan ay ang dahilan noon ay pananakot ng administrasyon kung kaya't binago ho yung binawi yung kanilang testimonya, no? At ayon nga sa umamin na nagsalita ng Marines, mga kababayan, na inoperang na sila ng 20 million to 25 million each para lamang bumaliktad o bawiin yung kanilang mga testimonya. So, nandito pa rin tayo mga kababayan sa may bahagi ng Las Piñas District Hospital, mga kababayan. Yan, malapit lamang ho ito sa may Dr. Santos o dito sa may SM Sukat, no? O Dr. Santos LRT 1 station. Umaga siguro mga 2 kilometer distance lamang ang location, mga kababayan. Ayun, magandang Ayun nga po, nakakalungkot na napakalaki ng offer. Talagang 20 to 25 million. Alam niyo yung si dating Senador Trillanes, alas 8 ng umaga kahapon. Alas 8 ng umaga kahapon, na siya. Pahayag na siya sa kanyang social media account na binabawi niya na yung doon sa 4 na bumaliktad. Kaya mahalata mong
ano na talaga, dugtong-dugtong, no? Aurora Gabriel, marami ang babaliktad. Malaki ang offer eh. Yun nga po, alam nyo, Madam Aurora, bukod sa malaki ang offer, malaki ang banta, lalo na sa kanila. No? Lalo na sa kanilang pamilya. Kung matatandaan nyo si Sergeant Gutisa, na talagang matapang niyang binitawan na hindi niya kailangan ng bodyguard dahil kaya niyang suportahan bilang isang Marines, kaya niyang suportahan, alam niya kasi nasa intel siya. Pero ang nangyari, bigla siyang nawala at nung paglabas ayun na hindi na malaman kung nasaan siya. Paglabas ng mga balita, bandang huli, hawak pala siya ng militar. Kaya nakakalungkot na dahil sa lakas ng puwersa, nagagawa nilang bumaliktad. No? At bukod doon, sa babaliktad ka, talagang masisilaw ka sa laki ng offer nila. Biruin mo, 20 to 25 million. Kung nung umalis ka sa serbisyo bilang isang sundalo, hindi ka naman ganon karangya, hindi ka naman ganon kayaman. Yung pag-recant mo at pananahimik, napakalaking bagay yung 20 million, walang gugulo sa utak mo. Pero kung ang isipin mo na maililigtas mo yung mga kababayan, no? Kasi bilang isang sundalo, ang tanging goal nyo, mailigtas yung sambayan ng Pilipino sa anumang kapahamakan ng pagdating ng terorismo, pagdating ng insurgency. Pero nagugulo ang utak nila pag gano'n na ang sistema na uupiran ka ng milyon-milyon sa iyong pananahimik. At bukod doon, gigipitin yung pamilya mo. Kaya doon na naghalo-halo, kaya nakakapag-desisyon na sila na talagang manahimik na lang. Sa kanilang pananahimik, ang kapalit ay pera. No, hindi naman natin sila masisi kasi kumbaga inililigtas mo nga yung bayan tapos yung pamilya mo hindi mo kayang iligtas. No? Yun nga lang, hindi na natin hindi na natin kontrolado yung masasabi ng tao. Gawa ng, siyempre, nagpahayag ka na nung una na talagang lalaban ka hanggang sa dulo. Tapos bandang huli, bumaliktad ka. Diba? Ang masaklap doon, yung tatlo doon sa bumaliktad ay, iyon pa yung kinuhaan ng salaysay ng ombudsman. Kaya malaki ang tsansa na yung kinasuhan nila maabsuelto. Diba? Kung baga gagaan yung kaso. Halimbawa kung walang piyansa, bababa yung piyansa kasi magdududa yung piskal, bakit biglang nag-recant? Ano ba talagang katotohanan? Kaya sa halip na sulit ang ebidensya, magiging hindi na sulit kasi nag-recant nga. Ibig sabihin, kung walang piyansa, magkakaroon na ng piyansa kasi may doubt na kagad eh. Iyon ang nakakalungkot na mga kaganapan pagdating diyan sa pangyayari na pagdating diyan sa pangyayari na pagdating diyan sa maganda. Pangyayari na bumaliktad yung pagbaliktad mo sa yung mga sinumpa na salaysay. Yun ang nakakalungkot. Kaya sana naman na itong 14 na ito, magpakatatag sila hanggang dulo kasi hindi na
di na mabawi yung kanilang mga mga sinabi na una. Ayan, hanapin ko muna yung kasi nagsalita na yung iba. Alam ko nagkaroon ng press con kagabi. Hindi ko lang no. Ayan kita niyo yan ang ng mga ng mga netizen sabi nga dito, ang pagbawi ng testimonya ay higit na nakakasira sa pagkatao at kredibilidad ng testigo na iyon. Ngunit hindi automatikong magpapahina sa dati niyang sinumpaang testimonya na isalaysay dahil kadalasan ang pagbawi ng testimonya ay dala ng panggigipit o kaya sa suhol na inalok upang baliktarin ang salaysay. Yun na nga, nangyari na nga yung panunuhol at pinagsama na yung panunuhol at panggigipit. Palitan ang presidente, magbago lahat na pangyayari. Yun nga po, mabigat na yun. Mabigat po na suliranin yun. Yung pag sinabing palitan ang presidente, medyo mabigat na usapin yun. Kasi nga, pagdating doon sa mahirap sa ngayong panahon, mahirap yung mahirap ngayon mag-organize ng mga ganong sistema kasi nga unang-una yung pag panawagan mo na pagpalit ng isang pangulo, anong klaseng pagpapalit? Kasi medyo mabigat po ang kapalit niyan ay rebellion, no? Pwede tayong manawagan ng pagpapalit sa pamamagitan ng eleksyon, pero hindi pa panahon, no? Kaya kadalasan ang tawag natin diyan, abangan natin ang 2028, no? Kasi nga sinasabi nga ni Atty. Vic Rodriguez na nangangamoy Noel, no? Nangangamoy konas. Iyon ang inaano ni Atty. Vic Rodriguez. Kaya sana doon sa pagkakataon na yun, huwag tayong pumayag lahat, no? At sabi pa dito ng mga netizen, higit na kailangan nating tanungin sino ang mas makikinabang sa pagbaliktad ng testimonya, sino ang kailangang magligtas at may masidhing pangangailangan masalba mula sa paghusga ng taong bayan at sa piitan ito. Iyon na nga, kung bumaliktad nga, magkakaroon na ng doubt. Kaya maaring yun nga yung sinabi ko kanina, sa halip na magiging Nobel yung recommended ng walang piyansa, magkakaroon ng piyansa. Kasi nga po, marami sa kanila nakakaalam ng totoong nangyari sa ating bansa, lalo na sa mga probinsya. Yan, bahala na po ang Panginoon sa ating bansa. Ayun nga po. Sa ngayong panahon, hindi po, kung pagmamasdan nyo ang pangyayari ngayon sa ating mga kaganapan, pag kayo po ay kontra sa gobyerno, nakatutok sa inyo lahat ng klase ng simula sa pulis, NBI, military, lahat nakatutok po sa inyo pag kayo ay kontra sa gobyerno. Nakita nyo ang ginawa lang dito sa 14 Marines kahapon? Naano na sila lahat, kompleto na sila, 14 Marines. Dinili nila yung papilis para hindi ma-process, hindi makapagbayad, hindi makapag-bill ng piyansa, makukulong sila. Parte na yon sa kanilang pinagdadaanan na panggigipit. Isipin mo, nandyan na sila simula alas 8 ng umaga. Kung hindi nila plinano, kung hindi planado ang lahat, alas 8:30 dumating.
ang 14 Marines. 10 to 11 AM, nandyan na yung kapulisan. Ibig sabihin, preparado na sila. Di ba? Kaya maaari na hindi naman natin inaano ha, hindi naman natin na pinagbibintangan dito. Baka yung RTC nagipit na rin or may mga matitinding ano na. Kayo, nagkadili-dili. O, kagabi. Pero umaasa pa rin sila na baka magbukas ngayon. Ngayong umaga na ito, magbukas yung RTC. Makapaglagak pa rin sila ng piyansa. Pero ako, hindi ako naniniwala. Dahil parte nga yan ng panggigipit eh. Parte ng panggigipit yan. Parte yon na kung saan pahihirapan yung 14 Marines hanggat sa bumitaw sila. Oh, sa ngayon pa lang hirap na sila. Ayun ang pahayag ni Atty. Baligod. Hirap na yung 14 Marines kasi namamasahe yung purpamasahe, di ba? Oh. May mga sumusuporta sa kanila. May totoo naman na may mga sumusuporta pero hindi ibig sabihin nun nagkakapira sila. Nagkakaroon sila ng suporta. Alangan naman yung mga 14 Marines susuluhin nila yung pagpiyansa dyan. O di, marami nang bumitaw dyan. Kasi halos lahat ng bayan kinasuhan na sila. Di ba? Parte ng panggigipit yan. Sa Caloocan tapos na sila. Sa Las Piñas kahapon. Pero ano nangyari? Alas 8:30 sila dumating. Inabutan ng alas 5 sa pagsarado ng opisina. Hindi na process. Ay, anong ginawa nung ano? Anong ginawa ng opisina ng ano? Eh, marami naman staff yan dyan. Di ba? Maraming staff yan dyan sa RTC. Anong nangyari? Bakit hindi na process? Ibig sabihin, may pressure yan sa loob. Mayroong pressure yan. Kaya nga umabot sa ganyan. Kasi nga, ang gusto, gipitin. Pag ginipit ng ginipit, hanggat sa bumigay. Kasi nga, may offer na eh. Andyan na yung, ano eh, bumitaw lang kayo, mayroong 20 to 25 million. Iyon ang sabi nila. Narinig nyo naman. At iyon din ang sinasabi ni Atty. Baligod. Kaya nakakalungkot na umaabot na tayo sa punto ng nandahil lang sa mga pansariling interes ng mga politiko. Umaabot tayo sa punto na ganito. Diyan nyo nakikita. Diyan nyo nakikita na ang ating mga politiko hindi para sa bayan. Kung hindi para sa kanilang pansariling interes. Alam niyo po kung bakit? Dahil sa nababalitang korupsyon na ito. Lahat sila kasangkot. Ayon sa mga balita yun ha. Lahat sila kasangkot. O sino ngayon ang magtutulungan? Sila. Kaya lumalabas talaga na parang sindikato. Kasi sila, lahat eh. Pag nalaglag yung isa, ikakanta yung isa hanggat sa maupo sila. Kaya kung maaari, walang laglagan. Anong mangyayari ngayon? Lahat ng kumakalaban sa kanila, pagtutulungan nila. Para walang sisingaw na ano. Parang walang alingas-ngas na lumabas. Malinis sila sa ano, malinis sila sa harap ng media. Malinis sila sa harap ng tao. Di ba? Paano kayo nagsisimba ang mga ito? Paano kaya sila nagdarasal? Di ba? Paano kaya humihingi ng tawad itong mga ito pag nagsisimba sila? Di ba? Ang ano natin doon,
Kaya grabe ang ano natin, ano? Tama nga po 'yun. Pero hindi naman siguro magiging ano na kasi hindi naman lahat, siguro mga 50 to 60%, pero 40% pa rin ang talagang maraming hindi pa nakakaalam. Kasi katulad ng mga probinsya, yung iba niyan may mga cellphone na. Marami nang nalalaman din, pero ang masaklap lang diyan, marami pa rin kasi sa ating mga probinsya na walang mga cell site, walang signal, kaya may mga cellphone yan sila, minsan dadayo yan kung saan saang lugar pa na may signal, kaya nakakalungkot na yung mga taong kanilang sinuportahan, hindi nila alam na puro nakabulastugan ang kanilang mga pinaggagawa. Yun lang ang masaklap na mapait na katotohanan na hindi natin talaga maitatanggi, na marami sa atin at marami pa rin sa atin na naniniwala na talagang maayos ang pamahalaan, no? Nang dahil nga sa mga ayo-ayuda na yan. Alam nyo, sa totoo lang, walang problema sa ayuda. Ang problema, kumbaga sa ban-aid solution lang yun. Diba? Kung halimbawa 115 million tayo na Pilipino, 1 million lang yung nabibigyan ng ayuda, makatuwiran ba yun? Diba? Kung sa 1 linggo nabigyan ng ayuda yung kalahating 500,000, pagkasunod na linggo 500,000, di na ka 1 million. 115 million tayo na Pilipino, makatuwiran ba yon? Alam niyo ang ang nagustuhan ko, yung panukala ni Senador Marcolita na 200 kilowatts pababa. 200 kilowatts pababa na magagasto mo sa bill ng kuryente, wala ka nang babayaran. Alam nyo, pagkwentahin nyo yung 200 kilowatts, 200 kilowatts, kwentahin nyo yun sa 15 per kilowatts, nasa 2,000. Isipin mo yun, 2,000. Walang pipiliin yun, mahirap o mayaman. Kasi lahat kayo may bill. Ang importante nga lang, magtipid kayo sa kuryente. At iyon naman ang hindi papayagan ng mga negosyante. Kasi nga, pag kayo nagtipid ng kuryente, konti lang ang magagasto mo. Konti lang ang mapurproduce nila. Diba? Bababa yung kita ng negosyante. Kaya hindi talaga papayag yun pag wala kang political will. Pag ikaw ang nakaupo na hindi ka manindigan, hindi talaga mangyayari yun. Kasi kukontrahin ng mga negosyante yan. Liliit yung kita nila eh. Yan. Ito, pakinggan nyo po yung press briefing ni Atty. Baligon. So there are 4 counts, so that's 14 times 4. Sa Pasay, MTC lang ang available. So, mababang jurisdiction. Yung RTC, wala na. Pumunta kami sa Manila, wala na rin yung night court doon. So, ang pag-asa na lang is tomorrow. Bukas po ng umaga. Kasi pinuntahan namin yung tatlo, Makati, Pasay, Manila. So, lahat ng night court na RTC, wala. Okay. Sir, anong plano bukas pag
Sa umaga. Magpapiyasa tayo. So, first, 8 o'clock in the morning, isasubmit namin kaagad yung mga dokumento. Pwede sa Makati, pwede sa Pasay, pwede rin dito. Opo. Ang problema ko lang kasi dito, baka na naman bagalan ng judge. No? Nagka-problema kayo kanina, sir, dito pag high ng piyansa? Oo, kasi nung nalaman namin na may warrant of arrest kami sa Caloocan. So, 2 gabi kami sa bahay kasama namin itong mga sundalo na nag-prepare na kami ng lahat ng requirements. So, pare-parehong set yan. Pagpunta na court of that branch was very helpful. Siya pa ang nag-follow up at nag-request siya na bilisan ng OCC yung processing. 2 oras lang kami, tapos na po, no? And dito sa Las Piñas, the same set of documents na nakabase lahat naman yung requirements sa rules of court. Nung sinubmit namin dito, ang dami nang hinahanap na nawawala daw. Bakit kami pumasa sa Caloocan, San Juan, Muntinlupa? Ibang rules of court ba ang applicable dito sa Las Piñas? Katulad nun, nag-voluntary surrender sila sa korte mismo. Hinahanapan ng certificate of detention. Contradictory yun eh. Humingi ka ng certificate of detention kung inaresto sila. Hindi nag-voluntary surrender nga eh. Sir, bukas dito pag ipupunta pa rin kayo dito sa Las Piñas, ito pa rin kayo alas 8 ng umaga. Bago kayo ng piyansa. Iniisip ko na parang hindi reliable dito eh. Sa korte na yan. So baka punta na lang kami sa either Makati or Pasay. Pwede ba yun, sir? Pwede. Pwede. Kung sabi ko nga, kahit nasa Tawi-Tawi ka, kung ang kaso mo dito sa Las Piñas, pwede kang magpiyansa sa Tawi-Tawi. Sir, paano to sila, mag-spend sila ng night dito sa Sereno ngayon? Oo, yun na ang resulta nito. Bukas na po sila makakalabas. Magkano yung piyansa mo, sir? 18,000 each for every count, no? So there are 4 counts, so that's 14 times 4 lahat times 18,000. May message po ba kayo, sir, na gusto sabihin sa ating kababayan? Okay, sa ngayon, no, yung una naming pinansahan sa Caloocan at saka San Juan, no? Marami tayong kababayan na nag-contribute, no? May nagpadala ng 1,000 galing sa isang merong talipapa sa Cebu at saka dito sa Manila. 1,000. Meron ding OFW na nagpadala ng 30,000. Ganon, no? So marami, may mga 5,000, etc. So nakaipon kami. Nakita yan ng mga sundalo natin. So nakapagpiyansa sila ng it's about 140,000 in San Juan, no? Sa Caloocan naman, mga 679,000. So, salamat po sa ating mga kababayan na nagbigay ng tulong. Lasa lang, sir, kanina lumabas sila at pag-medical, sir, wala mong problema sa kanilang kalusugan yun. Wala naman, no? Okay naman. Okay, thank you po. Attorney, ano oras po yung mga schedule na tomorrow? 8 o'clock. 8 o'clock, simula na po yun. Ano po gagawin niyo tomorrow? Isasubmit namin yung mga dokumento na yung required talaga na set of documents, no? Meron kang barangay certificate that you are a resident of that barangay. May sketch ang bahay mo. Na dapat pirmado ng barangay captain, no? So yun lang. Pero nagulat ako, ang daming hinahanap na dagdag na requirements kanina. So Attorney, dito po, iiwan natin lang po natin. Dito sa warrant na inilabas po sa Las Piñas po, hindi na po kayo isinali. Pero isinali po kayo sa pag-file nila Trillanes. Ganun po ba? Hindi ako kasama sa mga akusado dito kasi perjury. So hindi naman ako pumirma sa affidavit. Pero yun ang gusto ko pong sanang maintindihan ng ating kababayan na yung Office of the Ombudsman nag-conduct talaga ng factual investigation. In-examine lahat itong 18, no? At kumbinsido si Ombudsman. No? Isipin mo, 8 abogado ang sabay-sabay na nag-e-examine sa kada isa.
No, parang kino-cross-examine ang kada isa. No? 8 abogado yan. And they were supervised by 1 assistant ombudsman at saka isang chief of a field investigation bureau. Mga senior na abogado. Kumbinsido sila. At lalo silang nakumbinsi noong nag-walk through ang mga ito. So isinakay sila sa van. Ang sabi, ituro mo sa amin kung saan kayo nag-deliver sa loob ng Forbes Park. So napuntahan nila. Kung hindi ka talaga nakapunta, hindi mo alam yun sa Forbes Park yung mga iba't ibang addresses. Yun. Di ba? Trav Ernest, yan, shout out sa iyo. Alam niyo, Trav Ernest, kung talagang may political will ka, mangyayari yon. Posible po yon. Yung sinasabi niyong imposible, posible po yon. Kasi parang pamilya lang po yan. Halimbawa ikaw, may 4 kang anak. Hindi mo silang kayang disiplinahin? Kaya mo. Kasi pamilya mo. Di ba? Ang problema lang, kung may pinoprotektahan kang isang anak, hindi mo madidisiplina yung iba mong anak. Kasi may pinoprotektahan ka. Di ba kaya, posible po yan pag mayroon kayong political will. Oh. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Kay Lucio Tan. Ilang bilyon yung hinahabol na tax ng gobyerno? Ilang presidente ang naghabol? Di ba? Walang nagawa. Pero kay Duterte, isang salita lang. Binigyan siya ng 10 araw. Ba't nakabayad? Nagbayad. Dahil nga, may political will. Pero kung wala kang political will, walang mangyayari sa iyong pinamumunuan. Magiging hindi maganda ang outcome ng iyong pamilya kung may pinoprotektahan kang isa. Ganun lang kasimple. Simple lang yun. Pag pinatupad na batas yan, lahat makikinabang, walang mahirap, walang mayaman. Iyon ang tunay na ayuda. Walang pinipili. Ganun lang kasimple. Boss Trav Ernest. Hindi po imposible yan. Posible po yan pag meron kang political will. Ikaw ang namumuno eh. Ang problema nga lang, hindi nangyayari kasi nga humaharang yung mga negosyante kasi mawawalan sila ng mawawalan sila ng kita. Magiging kontrolado yung kita nila. Ano kung magbigay ako ng 10 bilyon dyan? Kung trilyon naman ang babawiin ko ngayon sa kikitain ko. Ganun lang kasimple. Kaya kung ikaw ay humahawa ka ng isang kumpanya, pag wala kang paninindigan sa iyong mga sinasabi, hindi mo mapapaunlad ang iyong kumpanya. Simple lang. Magkaroon ka ng political will. Batas yan. Alangan naman di sundin yan. Ayun nga lang, negosyante ang umiiral dito sa atin. At yung ating mga namumuno, nasisilaw, wala na tayong magawa doon. Diba? Posible po yan. Napaka-posible. Dito sa Malaysia, ganyan kapag bumaba sa 20 ringgit ang bill, mabibilang na wala kang babayaran. O, di ba? O, bakit dito sa atin hindi magawa yan? Kulang lang sa political will. Ganun lang kasimple 'yon. Kaya yung sabi niyong imposible, posible po 'yon. Napaka-posible. Depende lang sa inyo 'yon kung paano niyo i-implement. Nagbibigay nga ng 5,000 ang gobyerno, yung 2,000 hindi mo maibigay.
2,000 lang mahigit yun. Nako naman. Yun nga ang problema. Magbibigay ng ayuda ng 2,000. Ang pag pinasa mo doon sa COA, tag 10,000 ang isa. Kaya imposible talagang mangyari yan hanggat mayroong korap na politiko. Napaka-imposibleng mangyari yan basta't maraming korap na namumuno. Ganon lang kasimple yun, boss, travel nest. Ano ito? Yan, travel nest. Hindi mangyayari yan hanggat maraming korap. Ayan, yan siguro ang gusto mong sinasabi, boss. Travel nest na imposible. At hindi po tayo nagpapauto kasi hindi po pwedeng mangyari yan. Pwede pong mangyari yan lahat. Kasi halimbawa may dalawa kang anak. Sinabi nung anak, ganito ang gagawin natin. Tapos sinabi naman nung paborito mong anak, hindi po pwede yan kasi ganyan. O papaborin mo ngayon yung paborito mong anak. O sa halip na maganda yung proposal nung isa mong anak, hindi mangyayari kasi pinaboran mo yung paborito mo eh. Ganon din yung sinasabi ko na hindi mangyayari yan hanggat may mga korap na politiko. Tama yung sinasabi mo. Imposible talagang mangyayari yan. Talagang imposible pag maraming korap. Pero pag walang korap, posible po yan. Di ba? Ay nako, mag-aalas 9 na. 9:30 na pala, no? Magpapaalam na po ako sa inyo dahil may pasok pa ako. Alright, hindi ako nakapag-live kahapon. Maraming salamat sa inyong lahat. Sinamahan niyo ako hanggang dulo. Ma'am Surina Habalia, yan. Good morning po. At maraming salamat sa lahat ng dumaan, sa lahat ng nakisali, sa lahat ng nag-like. Maraming salamat po at magandang umaga po. Madam Surina, ingat po kayo. Yuhu. Shouty Don. Ma'am Analisa, good morning. Ay, patapos na po ako. Aurora Gabriel. Again. Sige po, salamat po. Ayan. Ma'am Analisa, maraming salamat. Ayan, Maisog, Malaysia. Ayan, maraming salamat po at ako po ay papasok pa. Ayan. Ma'am Analisa, ingat po kayo. Ma'am Serena, Ma'am Aurora. Ayan, ingat po kayo. Lagi. Ayan. Mami Mercy Kalunod. Ayan. Maraming salamat at ingat po kayong lahat.